Hi guys, babalik vlog. Narito na ulit kami sa San Fabian, Pangasinan Resort. Dito kami dito sa beach. Ang ganda. Alright. At naabot na kami ng hapon kasi nag-start over kami to sa kasama namin. Nag-stop over. Ay nga. Tumiretso na kami rito guys. Yan guys. Narito kami sa San Fabian, Pangasinan. Wow, babalog vlog. Yeah. Medyo wala pa masyadong tao. Bukas magkakaroon ito hapon. Marami na rin tao dito. Pero pagka summer sobrang dami. Right, ito. Okay. Right. San Fabian, Pangasinan. Nandito kami ngayon. Mag-overnight kami dito. Bukas 10 AM na ano na rin kami. Alis na rin kami hanggang 10 AM na lang kami. Binigyan ng oras. Yun guys. Sasamantalayin na natin itong talong ride. Yun. Yeah. Bigla naman to, hindi kahayaan lang. Ay, pabalag. Okay. So. Hapon na mga 4 o'clock. May mga tindahan. So, ganda na rin yung Pangasinan, no? Nandito yung ng ARSAP, mga officer ng ARSAP. District officer. District officer Quezon City. Yan. Popol. Ano namin. At ito yung mga martial. Yung ibang ano. Ang ibang guwap. Yan. Kuya Mac. Ramos. Ayan. At si mga gwapong magaganda. Yun. Victor. Yan. Batang Quezon. Yan. Yan. Ito naman. Batang Antipolo. Yan ang mga batang Antipolo. Shoutout kayo. Babalog vlog. Yan. Tabayanan nyo aking sa YouTube channel ko. Okay. Yan. Ganito lang muna. Maya-maya konti. Maganda ang ating view. May karaoke pa. Gusto mo magkantahan.